EduTop ay partnership ng dalawang prestigious education group sa Vietnam at sa Pilipinas na itinatag para mag-alok ng online bachelor's degree programs. Ngayon, mas madali na at mas mura pa kesa dati ang pagkuha ng bachelor's degree. Madali mo nang ma-access ang lectures gamit lamang ang kahit na anong mobile devices o personal computers na may internet connection. Maaari ka na mag-aral sa bahay mo, sa sarili mong schedule, kahit kailan at kahit saan. Pagkatapos ng kursong ito, maaari ka nang magkaroon ng diploma galing AMA University. Nakikipag-ugnayan na ngayon sa EduTop ang mga kilalang profesor para maghatid ng magandang kalidad ng mga kurso sa Business Administration, Information Technology, at kurso ay may mga lectures, practice exercises, seminars, at examinations. At para mas makapag-aral ka ng mas mabuti, ang aming mga counselors ang siyang tutulong sa iyo pagdating sa mga bagay na may kaugnayan sa administration at documentation. Sila rin ang mag-oobserba sa progreso mo pagdating sa pag-aaral at magpapaalala sa iyo ng mga assignments, exam schedules, at deadlines para makasiguradong updated ka. Mga successful businessmen, industry experts at scientists mula sa mga nangungunang kumpanya ang magbabahagi ng kanilang karanasan at real-life case studies. Maaari kang magkomento sa mga topics na ibabahagi nila sa aming interactive forum at siguradong makakatanggap ka ng feedbacks galing sa kanila at sa ibang mga estudyante. Sa pamagitan ng aming helpdesk, pwede mo rin silang tanungin sa pribadong paraan para makatanggap ng mas detalyadong sagot sa kahit na anong oras, gabi man o umaga. Dito sa EduTop, ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya para ibigay sa inyo ang pinakamagandang kalidad na edukasyon na binubuo ng magagaling na mga profesor, madaling patakaran sa pagbabayad ng tuition fee, at convenient na kondisyon ng pag-aaral. Kahit saan at kahit anuman ang plano mo sa hinaharap, tutulungan ka ng EduTop maabot ang iyong mga pangarap.